Layo ko ah. Alright, magandang umaga. Magandang umaga po sa ating lahat. At wala tayong patungan. Walang mapatungan. Magandang umaga po sa ating lahat. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ano ba yan? Sa lahat ng mararating ng broadcast na ito, mega love shout out sa inyong lahat. Teka lang, ayusin muna natin ang ating ano. Good morning po. Dito na naman tayo sa ano. Dito tayo sa likod ng LTO. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. At ayan, may nakaupo na. Ayan, 1 million in the house. Mega love shout out. Good morning po. Good morning din kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, magandang umaga. Kay Purple Official. Magandang umaga po. Ayan, good morning po sa inyong lahat. At siyempre, kailangan ha. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Kay Mami Mercy Calunod, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay Ji Chang Wok. Ayan yung nawawalang apos, mapagpwis-pwis-pwistuhan. Kasi ang hirap ng ano, signal. Ayan, pwis-pwisto muna tayo. Ayan, bago tayo magdaldalan para ano, maliwanag lang. Nako, walang ano. Dito tayo maghanap. Hirap kasi ng paradahan ano. Maghanap muna tayo ng pwesto dito. Dito muna tayo. Hanap lang ng pwesto para maganda ang kwentuhan natin. Iparada ko lang saglit. Ayan. Para ano, magandang kwentuhan natin. Comment lang kayo dyan kung gusto nyong magpa-shout out. Comment lang kayo. Ayan, sa lahat na solid natin dyan na ano, kaibigan. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, saglit lang, may tumawag. Istorbo.
At yan, ayan. Ano nga ba ang dahilan bakit gusto ko lang i-ano sa inyo kung bakit tinabla na ng OSG yung ano no, si Pangulong Marcos ano. Kasi nga ang nakalagay doon sa ano ni, patayin ko muna ng aircon, malamig. Nakalagay doon sa ano ng ano ni OSG Secretary Guevara ay hindi na simula ng 2019 na ano na tayo ng ICC. Kumbaga wala na tayo sa bumitaw na tayo doon sa Rome Statute ng ICC. Kaya nga iyon ang panindigan na ng Solicitor General. Kaya nga ang sabi niya, hindi niya na kayang ipagtanggol yung mga respondent doon sa kung saan nagpasa nga ng nagfile nga ng petition for habeas corpus itong anak ni dating Pangulong Duterte ano. Ang problema, tumanggi na yung Solicitor General kasi nga ang katuwiran niya ay hindi na member ang Pilipinas ng ICC. Ngayon ano na ang kahihinatnan nito? No? Nagpapatunay lang na ang ipinaglalaban nitong ng dating Pangulong Duterte ay totoo. Ngayon, bakit nangyari na pinadala nila doon sa dahig ang dating Pangulo? Ngayon, isipin nyo yun kung anong ano niyan. Sila mismo na nasa gobyerno, hindi sila nagkakaisa kung bakit nila ginawa yan. Unang-una, inilaglag ni Secretary ng DILG, ni John Vic Remulla, yung apat na kasama niya sa pagplano kung bakit dinala ang Pangulong Duterte doon. Pangalawa, itong ano naman, itong si Secretary Guevara, inilaglag din yung yung Pangulo mismo. Nako, ano ang kahihinatnan nito? Kaya abangan natin kung anong magiging ano ni Secretary Guevara, kung anong magiging kanyang anong kalalabasan ng kanyang pagtanggi, kung matatanggal ba siya sa posisyon or mananatili, no? Kasi unang-unang ngayon, simula ngayon nananahimik yung Israeli Secretary, nananahimik ngayon sa katauhan ni John Vic Remulla. Simula nang nilaglag niya yung apat, nilaglag niya doon si Pangulong Marcos, nilaglag niya si Secretary Anyo at si Gilbert Teodoro. Nilaglag niya doon. Apat sila. Tatlo na lang kasi nilaglag niya yung tatlo. Ang pinakamabigat itong Solicitor General. Kasi nga hindi niya na daw kayang ipagtanggol yung hindi niya na daw kayang ipagtanggol yung yung gobyerno kasi nga wala na sila, hindi na sila member ng ICC. Pero maraming maraming mga teka lang. Maraming mga legal opinion na nagkakalat. Alam nyo naman, maraming mga vloggers din na mga attorney, kanya-kanyang paliwanag, kanya-kanyang pero ang kinalalabasan, hindi na talaga member ang Pilipinas sa ICC. Kaya ang tanong, ano ang magiging kalalabasan ng niyan? Kasi nga itinanggi na. Tumanggi na kasi binigyan sila ng I think 28 hours para makasagot. Paano yan? Lumagpas na doon sa prescribed na binigay. Di kawawa yung kawawa na naman tayo nito.
mag-aantay na naman tayo sa panibagong ano, kasi tumanggi na yung Solicitor General eh. Siguro hindi niya na kayang ipagtanggol, hindi niya na kayang pagtakpan eh. Parang ganun ang lumalabas, di na niya kayang pagtakpan ang kabulastugan ng ating pamahalaan ngayon, ano? Hmm. Kahapon nga po pala, ang sabi, pag pumunta ka sa Kadiwa, mura daw ang bilihin. Kahapon pumunta ako sa Kadiwa kasi nga siyempre naghahanap tayo ng ano kung paano tayo makasurvive sa araw-araw. Ngayon naghanap ako ng bigas na ano mabibili kasi sabi mayroon daw sa Kadiwa eh. Alam mo ang tanong sa akin ng gwardiya, galit pa sa akin yung gwardiya kasi nagtanong ako doon sa gwardiya eh. Sabi niya, sabi ko, "Sir, saan ba dito yung ano bilihan ng mura na bigas?" Sabi niya, "Pasok ka diyan sa loob." Pagdating doon sa loob, ang mamahal naman ang bigas. Ngayon, tinanong ko, sabi ko, "Sir, wala ba dito yung ano, yung sinasabi ng ano na tag 35, tag 39 na kilo na NFA?" Sabi niya, "Di sinong nagsabi sa iyo nun?" Sabi, sagot mo naman sa akin ng gwardiya, sino daw nagsabi sa akin? Walang hiya na gwardiya na yon. Doon daw ako bumili doon sa nagkwento sa akin, walang hiya. Eh wala naman pala. Kala ko totoo yung Kadiwa, hindi naman pala. Yung gulay nila ang mamahal din. Mas mura pa nga sa Balintawak eh. Oh, kung tutuusin kasi sa Balintawak may mabibili kang bandel-bandel. Kung kukwintahin mo mas mura. Oh. Kaya wala. Talagang mahirap ng magsalita tayo ng magsalita. Kaya gumagawa na lang kahit papano, kahit anong hirap ng buhay, ginagawa na lang ng paraan para lang makasurvive sa araw-araw. No? Oh. Sige natin salita. Kailangan mag-survive tayo. O, malay mo, kasasalita natin, ipakinggan tayo ng gobyerno. Maalala na kasi alam niyo ang presidente natin hindi naman niya nakaranas ng hirap, ano? Ang hirap, ang hirap maka ano yan ng ano, hindi maka ano yan ng kung paano naghirap tayong mga ano no, mga mamamayan. Kasi nga, yan mga talagang paggising niya nakahanda na lahat yung pagkain. May taga-silbi sa kanila, baka pila-pila pa yung taga-silbi sa kanila. Hindi nila alam ang nangyayari sa ating kapaligiran. Katulad ng mga pinagbabawal na gamot. Napakahirap. Napakahirap na ng kalagayan ngayon. Nagkalat na kahit saan. Yan, i-comment nyo kung nararanasan nyo ba yan. Siguro yung mga nasa subdivision, hindi nila mararamdaman. Kasi nga, wala sa ano, pero sa katulad namin, talagang kami, malapit kami talaga doon sa ano, yung sinasabi ni Bipilini na laylayan ng lipunan. Kaya talagang makikita mo talaga yung tunay na realidad kung ano ang buhay ng ano, kung ano ang buhay ng mamamayang Pilipino. Makikita nyo parang nag-aabutan na lang ng candy. Nakakalungkot na ano, nakakalungkot na hindi man lang pinagpatuloy ng presidente na ito, ano. Nakakatuwa sana kasi ang ganda ng mga pangako nung una eh. Nakakatuwa eh. Eh ang problema nung huli, nang dahil nga sa pansariling interes, pansariling gustong manatili sa kapangyarihan, nagkawindang-windang na tayo. Hindi na maintindihan kung anong tinatahak na ng ating pamahalaan, kung saan na patutungo ang buhay ng Pilipino. Kaya siyempre, alam ko kayo lahat dyan na nakakaramdam kayo. Natatakot lang kayong magsalita, natatakot lang kayong ilabas kung ano sa loobin nyo kasi alam nyo naman kung bakit nasara ang isimin ay kung ano-anong pinagbibintang na fake news. Di ba? Isa 'yon sa ano, isa 'yon sa palatandaan na gustong gipitin ang
malayang pamamahayag, di ba? Kung matatandaan nyo noong araw na pag dating Pangulong Duterte, ang number one ano nila, critics nila ay yung number one critics nila yung Rappler, kung saan itong si Maria Risa ay kinasuhan nga, kinasuhan, pero hindi yung hindi yung buong istasyon na pinasara. Ang kinasuhan lang kung sino ang ah, namamahala doon sa pamunuan. Dito hindi, baliktad. Ang kinasuhan ay yung Isiminay, pinasara. Yung kasalanan ng kanilang kasalanan ng kanilang empleyado, pinagdusahan ng istasyon, no? Kaya nga doon medyo ang tao sa halip na medyo maganda-ganda pa yung ng Pangulong Marcos, medyo gumiwang yung tiwala sa kanya ng tao. Kaya siguro mahina yung political advisor ng Pangulong Marcos, kasi minsan ang gumaganda yung pag yung mga political advisor, magaganda yung mga nakakakuha kasi ng mga magagandang idea yan kung paano mapaganda yung lakad ng gobyerno. Pag ang mga advisor nyo ay ang kapakanan din nila ang ginawa, walang mangyayari sa delikado talaga ang kalalagyan ng pamalaan. Mawawala ang tiwala ng tao. Yan ang madalas anuhin ng Teka lang, baka makapira tayo. Yun. Ay, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, paki-like and share na lang po. Maraming salamat sa inyo sa 83 million. Maraming salamat sa walang sawa nyong suporta. Ayan, laging nandyan kayo parate. Maraming salamat. Paki-like na lang po and paki-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated anuman ang ating mga pag-uusapan dito. Ayan, comment lang po dyan sa gustong sa mga nararanasan nyo ngayong panahon na ito, maganda man o pangit. Wala tayong dito, wala tayong kinikilingan dito, kasi ang sa atin lang ay ibabalita natin anuman ang inyong kalagayan. Antay man kayo o pro. Ayan, comment kayo dyan, huwag kayong matakot. Ayan, maraming salamat po. I-comment nyo dyan anuman ang inyong anuman ang inyong paninindigan. Lahat tayo malaya dito, wala tayong malaya tayong magdebate dyan. Malaya tayong mag-usap-usap dahil po ang pag-uusap po ng maganda, antay man o pro, dyan po tayo nakakakuha ng mga magagandang idea. Yan lang po. Maraming salamat sa inyong mga like. Ayan, paki-share na rin lang po. At saglit lang tayo kasi baka tawagin na tayo doon sa LTO. Good morning po. Mega love shout out kay Things Home and Garden. Wow, Things Home and Garden. Long time no look. Long time no see po. Napaka nito ni tagal po natin hindi nagkita. Things Home Garden. At saka si Nadje Di Pedro Divine intervention is at play. God is working behind the scenes. Tama po. Ang nangyayari sa atin ngayon ay ng Panginoon yan. Anuman ang kanyang anuman po ang kanyang gustong mangyari, talagang anuman po ang nangyayari sa atin ngayon, nang kagustuhan niya ng Panginoon. Saan man tayong panig, saan man tayo nakalugar, ayan, kagustuhan po yan ng Panginoon ang mga pangyayari ng lahat na yan. Pero siyempre hindi may iwasan dyan, hindi may iwasan natin kung saan tayo nakapanig. Talagang
Yun, pero ang may gawa ng lahat yan ay ang Panginoon. Tanging Panginoon lang ang nakakaalam kung saan tayo patutungo. Di ba? Kahit sino man, wala tayong kinalaman, wala tayong alam kung ano ang mangyayari bukas, kung ano ang magaganap, no? Kaya ang sa atin puro spekulasyon lang naman, puro ano lang naman sa atin. Pero yung spekulasyon ay hindi po yan no? Hindi po yan. Hindi po pwedeng masabing fake news yan kasi hindi pa nangyayari. Ayan, 90 million in the house. Mega love shout out po. Comment po kayo dyan. Loading bro, good morning. Ayan, ay naglo-loading ba? Mas pasensya na po kayo. Thanks Home Garden, ano? Kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Hindi ko na kayo nakikita sa sa live. Bihira ko na kayong busy ba kayo sa inyong garden, ma'am? Kumusta po kayo? At siyempre, tayo naman ay kahit mahirap ang buhay, nagsusumikap tayo sa pang araw-araw para ma-survive natin. Ano man ang ating pinagdaraanan sa araw-araw, siyempre, huwag natin seryosohin 'yon kasi pag sineryoso natin, dagdag din 'yon sa stress, di ba? Kaya dapat nating dapat nating wag seryosohin ano man ang mga nangyayari. Masakit man sa atin damdamin, dapat natin tanggapin ang katotohanan. Dapat natin tanggaping maluwag sa kalooban. Ano man ang dumarating sa araw-araw. Kasi siyempre, sabi nga ni Nadje Di Pedro, di ba? Divine intervention. Divine intervention is at play, God is working behind us, di ba? Anonymous, doon ka sa simbahan, pare. Kung ganito lang ang vlog mo. Bakit naman kailangan sa simbahan? Kung gusto nating magdasal, kahit saan tayo, no? Di natin sinasagot lang natin yung comment ni Ma'am ni Boss Nadje. Hindi tayo dito ng kung anong comment nyo, sinasagot ko lang. Ngayon, kung ang pagdarasal, di naman kailangan sa simbahan, di naman kailangan natin pumunta ng simbahan kung gusto nating magdasal. Kahit saan pwede. No? Basta bukal sa loob natin ang pagdarasal. Di ba? Ang atin lang, yung mga nangyayari sa ngayong panahon na ito. Di ba? Di ba? Panginoon naman lahat ang may gawa niyan. Bakit ba naupo si Bongbong Marcos? May dahilan ang Panginoon, di ba? Lahat yan, Panginoon ang may niyan. Bakit tumanggi ang Solicitor General na ipagtanggol ang gobyerno? Panginoon pa rin ang may niyan. Lahat yan, Panginoon ang nakakaalam. Kaya lahat yan ang pag-uusapan natin. Hindi mo po pwedeng, hindi natin po pwedeng alisin. Di ba? Kaya nga, abangan natin kung anong mangyayari kay Solicitor General sa pagtanggi na ito. Kasi nga, hindi na natin alam ang Panginoon. Sonia De Lorino. Malayo, hindi ko mabasa, Sonia De Lorino, salamat at nakonsensya si Soljen Guevara. Hayaan nyo si Marcos ang sumagot sa Supreme Court. Siya naman ang may pakana ng lahat. Tama po. Tama po, Sonia De Lorino. Ayan, mega love shout out sa iyo. Siyempre, hindi naman ang Pangulong Marcos ang niyan. Ang problema, na-delay talaga. Delay kasi siyempre sumagot ang Soljen na hindi niya kayang ipagtanggol na ang gobyerno kasi nga bumitaw na yung matagal naman na talagang bumitaw.
Oh. Kasi nga nung binalangkas yan, yung pagbitaw natin sa ICC, kasama diyan ang ano, noon Secretary Guevara, di ba? DOJ pa siya dati. Sigurado kasama siya doon. Kaya alam niya Alam niya ang lahat. Obligado talaga siyang tumanggi. Kasi maiipit siya ang maiipit. Iyon talaga ang ano niya, katotohanan. Kaya nga, ang pagbitaw ng Solgen, talagang hindi ano yon. Dahil nga, alam niya na talagang ang Pilipinas ay wala ng jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Yun ang ano dyan. Alisin na si Guevara, Duterte yan. Tama. Tama. Galing talaga ito si Elina Solano. Malamang talaga aalisin niya si Guevara. Bilang parusa kay Guevara, tatanggalin niya sa tatanggalin niya sa pagka-solicitor general. Kasi nga tumanggi siya eh. Kasi nga alam niya na may ipit kasi siya diyan. Pagdating sa ang ano po kasi, ang Supreme Court po kasi questionin niyan siya diyan. Mako-question siya diyan kasi kasama sila diyan nung binalangkas siguro nung nung pagbitaw nila sa pagbitaw nila sa ICC nung panahon ni Pangulong Duterte. Kasama siya diyan kasi siya ang sekretary ng DOJ noong araw eh. Kaya may alam siya. Ngayon, anong gagawin niya? Resign ka na. Di ba? Pero tama ka. Kung ako kaya tama po kayo Ma'am Maria Socorro. Kung ako kay Solgen Guevara, wala nang ibang choice kaysa naman tanggalin pa siya, di ba? Mag-resign na lang siya. Katulad kay kay Attorney Vic Rodriguez. Dahil nga napakagulo na doon sa loob, napakalakas ng pressure, kaysa naman tanggalin pa siya, inunahan niya na, nag-resign na siya. Alam nyo kasi, pagdating diyan sa loob, lalo na ang presidente, pag ikaw ay nakadikit sa presidente, talagang napakalakas na ng power mo. Kaya nandyan ang pressure lahat. Napakalakas ng pressure diyan. Sip-sipan yan eh. Para lang makakapit doon sa presidente. Parang kita nyo naman ang mga congressman. Kung sino ang nakupo na presidente, parang mga linta na kung saan nagkakapit-kapit. Para lang makadikit sa presidente. Para saan? Para sa kanilang kapakanan. Pansariling interes. Ika nga. Diba? Kaya nga kung ako kay Solgen Guevara, na siya, mag-resign na siya. Ayan, comment kahit antay man kayo antay man kayo diyan. Basta magandang comment lang, wala lang below the belt na comment. Kasi marami tayong mga nakaabang diyan ng mga commentator. Mag-abang lang kayo ng below the belt yan eh. Maglalabasan ang mga yan. Ayan, paki naman po yung like. Yan, pa-like naman sa 159 million. Maraming salamat sa inyong lahat. Naka 36 minutes na tayo Comment lang kayo diyan. Kaya pinakamaganda talaga kasi alam niya ni Solgen Guevara Alam niya yan. Kaya nga paano niya may pagtatanggol? Maiipit siya pagdating doon sa maiipit siya doon pagdating sa Supreme Court eh. Kasi nga sigurado ang tanong sa kanya, bakit ipagtatanggol niya na alam niya naman na wala na talaga. Yun, yung kagad ang mga pagkaraniwan na mabigat na tanong diyan eh. Di parang pag ipagtanggol niya yung parang kinontra niya yung ginawa niya noong una. Kaya nalagay ngayon sa
nalagay ngayon sa alanganin si Suljin. Oh. Nalagay siya ngayon sa hot seat, kumbaga. Medyo hindi maganda ang kanyang kahihinatnan sa ngayon kasi nga sa pagtanggi niya, hindi lang siya tumanggi. Talagang nilinaw niya talaga na ang Pilipinas ay bumitaw na talaga sa ICC. Oh. Ibig sabihin, talagang totoo ang pinangahawakan ng dating Pangulong Duterte na talagang wala na ang Pilipinas sa ICC. Oh, kasi Soldi na mismo kay BBM na yan, dapat ipagtanggol niya yan si Pangulong Marcos. Pero bakit tumanggi siya? Oh. Isa lang katunayan niya na totoo ang sino ito? Ibrahim Johaman. Ayan, mega love shout out sa iyo. Anong ICM? ICM yung yun ICM yung PCM na BCM naman pala yun. Akala ko yung BCM pala, akala ko ICM. Ayan, mega love shout out to you. Ayan, Anonymous, tahimik yan. Si Guevara, akala ni Marcos loyal niyan, pero kung ang pag-uusapan ay tungkol kay Duterte, hindi tayo basta nagtitiwala. God's answer. Di ba? Alam mo po pwedeng ganon. Pwede pong ganon na unti-unti na sinasagot. Panginoon. Tama ito si Albina Malinyo. Ano ito? Malinyo? Yan. Tahimik yan si Guevara. Akala niya Marcos loyal. Akala ni Marcos loyal na. Siguro siguro lalaki ba ito si Anonymous? Siguro boss Anonymous loyal lang siguro si Guevara sa sa batas ng Pilipinas, no? Loyal lang siguro siya doon. Hindi mo naman masabing pro Duterte kasi may mga ang mga yan ang pinangahawakan niyan ay ang batas. Yan ang mga sinusunod niyan. Ang kasi ang pag sinabi kasing loyal, Boss Anonymous, pag sinabi kasing loyal, ibig sabihin sa mga politiko, yung mga supporter ng politiko. Pero kung yung mga ganitong Solicitor General, may mga sinusunod yan silang batas Minsan nga lang, dahil nga sa pagsusuporta, nababaluktot na yung batas. Katulad kay General Torre. Hindi naman natin masasabing siya masyado. Sinusunod niya lang kung anong trabaho niya. Ang problema, sumusobra siya. Sumusobra siya doon sa dapat lang na trabaho ng isang ilagay niya dapat sa batas yung kanyang pagtrabaho. Wala tayong question doon dahil nagtatrabaho lang siya. Ang problema, sumusobra. Nawawala na siya doon sa itinakda ng batas. Sumusobra na doon sa hindi na nagagamit yung hindi na nagagamit yung itinakda ng batas kasi sumusobra na siya Kasi kaya ang tingin sa kanya ng tao is na siya sip-sip. Dahil ang ni Torre parang lumalabas, mayroon na rin siyang sariling interest. Kasi nga si General Marvel is patapos na ang termino. May hinahangad din si General Torre, kaya nga ang nakikita na ng tao is sumusobra na. Sumisip-sip na sa parang nagiging partisa na siya. Di ba?
Ganun lang. Lahat naman tayo, nakadepende naman tayo sa konstitusyon eh. Konstitusyon ang dapat nating sinusunod kung ano ang batas. Pag sinabi naman ng Pangulong Marcos na ito ang ano natin sinusunod naman ng tao. Ang problema minsan mali na, paano pa susundin? Di magsasalita talaga yung tao. Ayan, at may comment si Ibrahim Jumahan, I convey my heartfelt gratitude and salute for not supporting the government. Bangag, especially Diwata, Mayabang, Torre at Marbil, Junbic, Rimulya. Nagkamali lang siguro ito si ano. Nang comment kanina ay si tama ka ano, Ibrahim. Tama ka. Ang problema lang kasi sa sobrang ano nila, lumagpas na sila doon sa itinakda ng batas. Sumusobra na sila doon. Kita mo, si John B. Cremulya, medyo na ano siya, medyo na siguro na ano siya na tawag nito, na konsensya kasi nga wala na doon sa ano wala na doon, hindi na nakapaloob doon sa ano ng ano katulad ng pag-surrender sa ICC. Di ba? Siguro nagbasa si John B. Cremulya kasi gobernador yan dating gobernador at naging mayor yata yan. I think naging mayor si John B. Cremulya. Siguro nagbasa siya, nakita niya na mali pala talaga na makipag-cooperate pa. Kaya ang ginawa niya, ikinanta niya yung tatlo kung saan ang may pakana si Pangulong Marcos, si Secretary Anyo at saka si Gilbert Teodoro, pati si General Torre. Di ba? Pinangalawahan pa ni Soljen Guevara. Di ba? Unti-unti nang lumalabas ang tunay na pinaglalaban ng mga Duterte, na ang ICC ay wala ng karapatan sa Pilipinas. Napakatibay nito. Yung pagbitaw mismo ni Soljen Guevara, napakatibay nito. Kasi siya mismo, sinabi niya mismo na isinight niya na wala na talaga ang Pilipinas sa ICC. Kaya nga maliwanag, napakalaki ng ano nito. Isang malaking, kahit hindi man makalabas pa ngayon hindi pa ngayon maibalik si Pangulong Duterte, medyo luminaw na ang kanilang pinaglalaban na talagang ang walang karapatan ang ICC na hulihin ang dating Pangulong Duterte. Yan lang ang niyan, yan ang maliwanag. Salute to you, Soljen. Ayan. Mahina yata ang signal ko Dapat lang umayaw ka na kasi mali ang ginagawa nyo Kung may dignidad ka pa sa sarili mo, mas mabuti pang magbitiw ka na lang, Soljen, for delikadisa sa family mo at mga kababayan mo. Talagang linilabas na ni Ma'am Lydia Abanador ang kanyang saloobin. Tama po yan, Ma'am Lydia, no? Tama yan. Tayo naman, may kalayaan pa naman tayong magsalita kasi wala pa naman tayo nasa marsyalo. Siguro naman yung ganitong palitan natin ng kuro-kuro ay hindi pa naman siguro pinagbabawal sa batas, ano? Kahit tayo ay naglalabas, tayo lang naman ay naglalabas ng mga saloobin sa mga nangyayari sa ating pamahalaan, ano? Salute, Soljen, resign ka na. Ayan. Ako, yun din ang yun din ang payo ko, Yun din ang payo ko, RA React. Mag-resign na lang siya kaysa naman tanggalin pa siya, Kumbaga ma-redeem niya yung niya. Dignidad niya. Ma-redeem niya yung
Mag-resign Gibara, wala ka kwenta. Tao, duwag ka pala. Di ba? Ganon tayo dito, malaya tayong malaya tayong magsalita. Kaya comment lang kayo dyan, wala tayong dito, no? Basta wala lang below the belt. Palitan lang tayo ng mga magagandang idea. Kasi ang bawat isa dyan po nakakakuha ng magagandang idea. Yan ang ating saan man tayong panig, huwag tayong mahiya. Kasi diyan tayo yan pa ang kalayaan natin na magsalita, no? Kaya huwag tayong mahiya diyan sa saan man kayong panig, basta walang below the belt. Goods yan. Di ba? Ang sabi ni Peter Malaluan, mag-resign Gibara, wala ka kwenta tao, duwag ka pala. Di ba? Siguro ang sa akin lang Peter sa akin lang boss Peter maiipit kasi si Soljan Gibara dyan maiipit siya kasi nga kung kasama siya doon sa pagbalangkas kung paano nagbitiw sila doon sa ICC nung panahon ni dating Pangulong Duterte, anong ipagtatanggol niya kung siya mismo ang kasama doon sa sa pagbalangkas nung kung paano nagbitiw sa talagang maiipit siya ng gusto, kaya obligado siyang tumanggi. Habiba, pero paano pagtanggol yan na mali? Ipagtanggol mo na lumabag na sa batas, ay salutyo po, nasa tama ka lang po. Di ba? Ganon tayo kalaya dito. Ganon tayo kalaya. Magpalitan tayo ng kuro-kuro, di ba? Tama lang yan para palitan na siya. Hindi pwede sa gobyerno ang ganyang batas. Ang pairalin, hindi ugmay ang kinakampihan ko. Mahirap ipagtanggol ang mali. Puro kasinungalingan yung Malacanang yan tuloy ang bumirang sa kanila. Administrasyon. Ayan, Habibas. Nako, mali ay mali. Para saan ang batas kung di susundin? Tama. Ang mali ay mali talaga. Huwag tayong pumunta doon sa kadiliman. Doon tayo sa liwanag, di ba? Kasi pag mali, nandoon ka sa dilim. Pag nandoon ka sa tama, nandoon ka sa liwanag. Di ba? Pero ang naman natin dito, wala tayong doon. Nasaan panig ka man, magandang di ba? Palitan ng kuro-kuro yan. Parang lang tayo. Nag-uusap lang tayo sa kanto, di ba? Kung kami nga doon sa komunidad namin, pag kita-kita kami, mag-usap-usap kami, debate yan. Kasi hindi naman kami doon talaga totally na mayroon din pro, mayroong antay. Pag mag-usap-usap kayo doon, maingay kami doon Minsan nga sabihan kami na, "Oy, nagaway-away ba kayo?" Dito ganun din tayo. Malaya tayong lahat, di ba? OSG, tama lang yan, sir. Hindi mo sila ipagtatanggol. Yung mga kriminal ay hindi dapat ipagtanggol. Diba? Kasi kung ang natin, pag nasa batas tayo, siyempre, pag may krimen, may batas, diba? Kung wala na tayo sinusunod na batas, paano yung mga krimen? Tika, paandarin ko muna kasi uminit Ayan. Tika. Ayun. Diba? May batas na may batas ang Pilipinas. Bakit tayo nakarating sa ibang bansa? Bakit yung batas sa atin mahina ba? At walang alam ang mga attorney natin? Alam nyo
Babae ba ito si Ma'am Habiba? Yung ano kasi natin, yan una, yan talagang inano ni Pangulong Duterte. Walang karapatan ang ICC. Ang problema sa administrasyon ni Pangulong Marcos, hindi nila sinunod. Kasi nga, kaya nagkaganon, may sarili silang may tinatarget sila na pagdating ng araw, tinik sa kanilang lalamunan ang mga Duterte. Kasi nga, ang plano nila is sa 2028, malaglag ang mga Duterte. Lahat. Iyan ang punot dulo. Ibig sabihin, ang mga Duterte mawala sa linya ng politika. Kasi nga, iyan ang napakalaking tinik sa kanilang lalamunan eh. Hindi 'yun kung saan ang kaya nga ang nangyari sa kanilang kagustuhan na mawala ang Duterte, yung batas nagkandalit-silitse sa atin. O akalain mong isinurinder na wala na tayo sa ICC, isinurinder nila. Kaya ang lumalabas lahat, nasira lahat yung anong tawag nito? Nasira lahat yung panindigan ng Pilipinas, na ang Pilipinas ay wala na sa ICC. Nasira lahat yun kasi nga isinurinder, parang ang nangyari, isinurinder ni Pangulong Marcos ang soberanya ng Pilipinas. Parang si Pangulong Marcos na mismo ang umamin na ang justice system sa atin sa Pilipinas ay wala na, napakahina na, kaya hindi niya na kaya. Isinuko niya, humingi na siya ng saklolo sa hindi naman natin kaanib na. Di ba? Iyon ang nangyari doon. Nang dahil nga sa kagustuhan niya, kung hindi man niya kagustuhan ni Martin Romualdez or kagustuhan ng kanyang asawa, kasi nga tinik sa kanilang lalamunan pagdating ng 2028 eleksyon. Kasi nga iyon ang ng pagka-presidente. Kasi kung mapapansin nyo, ang unang pinasok nila is yung pirma, di ba? Kasi gusto nila maging parliamentary ang Pilipinas. Di ba? Yun ang ginusto nila na maging parliamentary ang Pilipinas. Hindi umubra kasi mali nga ang sistema mali nga ang sistema na ginawa nila Kaya ang nangyari, nagkandalit-silits Hindi na nila malaman kung anong gagawin, kung paano nila maalis sa linya ng politika ang mga Duterte. Lahat nawala, lahat yun. Nawala lahat. Nagkandalit-silits ang justice system natin. Dahil nga, ang daming na-violate Maaring ang Pangulong Marcos nagamit din lang ng ibang may mga hangad sa kapangyarihan. Di natin masabi kasi mahirap ang problema talagang hayaga na kasi ang bagsak talaga niyan kay Pangulong Marcos. Kay Pangulong Marcos ang bagsak lahat yan kasi siya ang presidente. Ang sisi kay Marcos lahat. Hindi naman tinutulan ang pagkakulong kay President Duterte. Bakit hindi dito, di ba? Oo, yun ang pinaglalaban ng tao, Ma'am Habiba Yun ang pinaglalaban ng tao. Kung may kasalanan si Duterte, dito litisin. Bakit pinadala doon? Bakit pinadala doon sa ibang bansa? Fake news na naman. Pasa nyo kay Tore para maimbestiga na. Sino ito? Si Boss Glenn Montilla. Saan ang fake news dyan? Saan ang fake news, ma'am? Boss Glenn. Saan ang fake news? Fake news ba na hindi na pinagtanggol ni Guevara yung gobyerno? Ay nako, patulog-tulog. Huwag kang patulog-tulog.
Huwag kang pagtulog-tulog, Boss Glenn, para hindi ka naiiwan sa ano, hindi ka naiiwan sa kangkungan. Saan ang fake news diyan? Ay nako, huwag ka patulog-tulog diyan. Ay, yari ka kay ano? Yari ka kay Boss Habiba. Fake news daw si Boss Habiba. Ay, paki-like and share naman. Ah, di ba? Ang fake news, yung ayaw magtiwala kahit nakikita na. Sabi ko sa iyo, Boss Glenn eh. Ayan o. Yari ka kay Boss Habiba. Ah, di ba? Tama 'yun ang fake news. Nakikita na, ayaw pa magtiwala, di ba? Nako, mag-iisang oras na tuloy tayo. Nakakapanghinayang man pero ano, antayin na lang natin. May 2 minutes pa naman. May 2 minutes pa naman tayo para ano. Ayan. Tama. Tama ito si ano. Ang fake news ay ayaw maniwala kahit nakikita na sa balita at ramdam mo na ang paghihirap. Oh. Si Boss Glenn, yari ka tuloy kay ano, kay Boss Habiba. Sabi ko na, alam niyo ang fake news, yung ang sinasabi mo, kwentong barbero. Yan mismo eh. Andyan na mismo. Pumunta ka sa mga mainstream media. Oh, binibira na si Secretary Guevara kasi hindi pinagtanggol ang gobyerno. Kaya ang tanging abangan natin ano ang mangyayari sa kapalaran ni Soljen Guevara. Tatanggalin ba siya or magre-resign? Yan ang abangan natin. Alam nyo kasi hindi. Alam yung pagtanggi na yan ng Secretary Guevara, no? Ang pagtanggi yan, sigurado yan. Kahit si Pangulong Marcos ay hindi magsasalita. Yung mga alipuris niya, yung mga nakapaligid sa kanya, bibirahin niya si Soljen. Oy, hinuhudas mo na kami mga ganyan na salita ba? Alam niyo mga, imagine natin yung mga salitang kanto. Yung tayo halimbawa tayo magbabarkada. Halimbawa, tayo magbabarkada, sabihin natin, ay punta tayo sa ganitong lugar. Sabihin naman nung isa, ay, hindi na ako sasama sa inyo kasi hindi na ako ganyan eh. Oh, di ba? Sasabihin naman ng ibang kasama mo, ang hirap naman sa iyo, hindi ka na nakikisama eh. Di ba yung mga ganyan na kahit hindi man siguro sabihin ni Pangulong Marcos, yung mga nakatabi sa kanya kasi mga sip ang mga yan eh. Leo Tatsar, bakit dito litisin? Nasa ICC yung kaso niya. Tsaka yung sabi mo na namumulitika mga Marcos. Hindi tinik si Sara sa kanila. Ganon? Sus Mariang garap po naman, Leo Torre. Tingnan mo nga ang survey. Oh, natat nga sila eh. Wala, may pinapanigan ka. Tsaka, kung may pinapanigan ako, di ka na makakomment dyan. Pambihira ka talaga. Alam mo, may pinapanigan ka, may pinapanigan ako. Di ba? Pero pagdating sa comment, hindi mo po pwedeng mag-comment ako ng masama kay Duterte, mag-comment ako man masama kay Marcos. Di ba sinasabi ko nga, pag may kaso, pambihira talaga ito. Pinupuri ko ba yung yung kaso? Ikaw naman sinasabing absuelto siya, may kaso siya. Oh. Saka yung sabi mo pag may kaso sa ICC, yung kaso sa ICC doon na ang labanan. Oh, di ba? Ikaw ang manood ng balita. Pambira.
Comment kayo dyan. Sabi ko nga sa inyo, wala tayong ano dito. Yung mga comment nyo ang sinasabi ko, hindi ako. Ako may pinapanigan ako, pero yung comment nyo dyan, malaya kayo. Wag lang below the belt. Kasi mayroong mga nakaabang dyan na nag-aabang din lang ng mga commentator. Oh. Ako may pinapanigan ako. Ang Pangulong Duterte, ang pinaglalaban ko, yung maling ginawa. Hindi ko naman pinaglalaban yung maling ginawa ni Duterte. Ang pinaglalaban ko, yung maling ginawa ng administrasyon na ito. Naintindihan mo? Pambira talaga. May napanigan ako, pero yung ano nyo, yung mga comment nyo dyan, wala akong pakialam dyan, wala akong papanigan sa inyo. Malaya kayong mag-comment dyan. Hindi ko kahit ano man kayo, kahit ano man ang panindigan nyo dyan, wala akong pakialam dyan, mag-comment kayo dyan. Kasi sabihin ko sa inyo, may ibang pro Duterte na pag nag-comment ng hindi maganda, tatanggalin kayo dyan. Dito malaya kayo, mag-comment kayo dyan ng mag-comment, kasi para lang tayong magkakapit-bahay na nag-usap-usap. Wala namang mali sa ginawa ni Duterte. Tama nga po, wala ngang mali. Kaya nga ipinaglalaban nila. Kasi nga, ang ICC ay wala ng jurisdiction sa Pilipinas. Minsan kasi hindi natin maintindihan. Nag-comment lang tayo, nag-comment. Katulad nitong ano, no? May pinapanigan daw ako. May pinapanigan talaga ako si Pangulong Duterte. Kasi nga, mali ang ginawa sa kanya. Kung mali ang ginawa ni Duterte, ba't ko papanigan? Pag nagharaki, pag nag ano diyan si Duterte laban sa gobyerno, papanigan ko yan? Siyempre hindi, kasi mali 'yun. Mayroon tayong eleksyon eh. Yung mga kamatayan black nga ba't ko papanigan yan? Mali yung ginagawa nila. Pero pag tama sila, papanigan ko sila. Di ba? Pag mali ang ginagawa, tingnan mo ito. Sino ba ito yung nag-comment? Si Leo Tosar. Di ba? Tingnan mo ito, Leo Tosar. Tingnan mo ito. Yung mga realista na yan, hinihingi nila across the board na sahod. Di ba? Magagalit ka kasi perwisyo eh. Perwisyo, magagalit ka. Pero pag nanalo sila doon sa pinaglalaban, di ba nakikinabang ka? Ganon din lang naman yun. Pag nananalo ang katotohanan, lahat tayo nakikinabang kasi natututo tayo. Na ganun palang sistema dapat. Diba? Ganun lang ang kaya nga sinasabi ko sa iyo, malaya kayo diyan eh. Yung ibang ganito nagsasalita, ako, aminin ko talaga, pro Duterte ako. Pero hindi ko kakampihan kung mali ang ginagawa niya. Ang ginawa sa kanya mali eh. Iyon ang kinakampihan, iyon ang pinaglalaban natin, yung maling ginawa. Pero kung tama, bakit natin ipaglalaban? Kung tama naman. Kung dito yan sa Pilipinas, pwede nating anuhin yan. Kailan ba naisampa ang kaso kay Digong? 2017, tama. Kaya nga mali eh. Kasi 2017 pa, mayor pa siya noon eh. Kaya nga pagdating ng ang problema lang kasi, itinakda sa September uli ang sunod. Biruin mo 6 na buwan yung matanda na Duterte nandoon, diba? Ang kasi ang nakakasama ng loob, ang nakakasama lang ng loob, ang maiingay nito, lalong lalo na si Trillanes, isa iyan eh, yung mga Makabayan Black. Talagang ginawa nila para masaktan lang itong matandang Duterte. Kita nyo, 80 anyos na, hindi na sila naawa. Kung sa magulang kayo nila gawin yan, 80 anyos na yung tao.
Tapos ikulong mo, napakalamig dyan sa Netherlands. Napakalamig dyan. Tapos biglaan yung ikulong. Matanda na. Diba? Kawawa yung kawawa. Kaya kawawa yung Mabuti kung ikinulong, tamang kaso. Ang problema, puro kabulastugan yung kaso Tanim kaso ang nangyari. Sinong matutuwa? Kahit sino Kahit hindi pro Duterte, nakikita nila na mali talaga Mali ang ginawa. Alam nyo kahapon, may nakausap ako kahapon, di ba, pininto ko kanina, galing ako doon sa sinasabi nilang yung tawag nito, yung mga tindahan ng gulay daw ng mga mura. Walang hiya na yan. Hanggat sa may nakausap ako doon na mataas na tao. Sabi niya, hindi ako dati pro Duterte, pero sa ginawa nila naawa ako sa matanda. Matanda na yun Kahit anong magdadaldal na yun, wala nang power yun kasi matanda na yun di ba? Naawa siya doon sa kwento niya kasi nakikinig siya ng balita pumaparada ako. Ano pinagsasabi mo? Talaga ito. Malay ko sa'yo. Ikaw, anong sinasabi mo? Huwag ka patulog-tulog. Ayan. Nakaisang oras na tayo, Ayan, magpapaalam na tayo, Bakit yung pinatay noong panahon niya at yung mga nadamay na awa ba si Digong? Leo Tosar, yung yung panahon niya, yung kay Kian de los Santos, pinanagutan na ng pulis, natanggal na sa serbisyo, nakakulong pa yung mga pulis. Ano pang hinahanap nyo? Pambihira talaga. Pambihira talaga ito si Leo Tosar, Trillanes Stridor, di kasi naging BP, di ba? Hindi. Tama. Nakakulong na yung mga pulis. Ano pang hinahanap nyo? Natanggal na sa serbisyo. Di ba? Minsan kasi tayo, tingnan natin, ano ba talaga ang nangyayari sa bayan? Hindi na natin. Ewan ko. Ano pinaglalaban ng ano yan? Si Boss Habiba. Ano pinaglalaban mo mga adik? Paano yung mga inosente? War on drugs, di ba? Yan nga po ang Boss Habiba, yan nga po ang sinabi ko kahapon. Yan ang sinasabi ko kahapon. Ang sumurinder, yung sumurinder lang tingnan natin yung wag na nating anuhin. Yung sumurinder, 1.6 million. Ang pinaglalaban nila, 30,000 daw. Sino ba ang, tanungin ko kayo, sino ang mas maraming naabuso? Yung 30,000 o yung 1.6 million? Sige nga. Leo Tosar, comment ka dyan. Sinong mas marami? Yung 30,000 o yung 1.6 million? Hindi nga, ang tanong ko sa'yo, alin ang mas maraming naabuso? Yung 30,000 o yung 1.6 million? Sagutin mo. Antayin ko bago ako magtapos. Sige, antayin ko yung sagot mo bago ako magpaalam. Antayin ko sagot mo ha. Lalabas ako saglit.
Nasaan na? Sumagot na? Wala, hindi na sumagot ah. Paano nasabing na abuso? Ay ano ka ba naman, Leo Tosar? Yung 1.6 million na naging ano? Na naging ano doon sa pinagbabawal na gamot, hindi iyon pang-aabuso? Ano ka ba naman? Pambihira ka talaga. Mamaya magalit sa iyo si Boss Habiba, bahala ka dyan. Ay, nakisagos na. Tumawag na sa akin. Magpapaalam na ako sa inyo. Yan. Maraming salamat. Leo Tosar, hindi ako galit sa iyo ha. Ano ito? Di na makauwi si Digong nyo. Alam nyo, makauwi man yan sa hindi, nasa legal battle na yon. Ang pinag-uusapan natin dito, yung ginawa. Makauwi man siya sa hindi, nasa legal battle na yon, nandoon na yun sa usapin. Ang pinag-uusapan natin dito, yung ginawa. Pambihira talaga ito si Leo Tosar. Ang hirap makaintindi. Duterte pa rin. Oh, di ba? Oh, di ba? Tatay Digong, hero na yan para sa aming mga marunong mag-isip. Sa inyo, bahala kayo. Nagalit na tuloy si Habiba. Habiba, puso mo ha. Oh. Puso mo, Habiba. Ang ano kasi, ang masasabi ko lang, Boss Habiba, no? Pag sarado na talaga ang isip, mahirap paliwanagan yan. Yan ang pag sarado ang isip, mahirap ng paliwanagan yan. Ayan. Kaya ayun, maraming salamat sa inyo ha. Maraming salamat kay Boss Habiba, napakalupit na commentator. Sino pang nandyan? Virgilio Rivera, ano ba nagawa ni BBM nyo? Virgilio Rivera, aywan ko. Tanungin mo si si Leo Tosar. Ayan, Virgilio Rivera Jr., maraming salamat sa lahat ng dumaan. Mega love shout out po sa inyong lahat. Hero para sa inyo, di ba? Ingat po, host. Yan, thank you. Boss Habiba, Leo Tosar, maraming thank you. Maraming thank you sa inyong lahat, sa lahat ng mga dumaan. Kay Virgilio Rivera Jr., thank you very much. Sa lahat ng commentator dyan sa baba, maraming salamat sa inyong lahat. Kayo ang sarado. Leo Tosar, usapan lang ito ng wag dibdibin. Sir, pwede ba magmura sa vlog mo? Sige, murahin mo na yan. Comment lang naman yan. Wag lang sa boses. Yeah. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat at mapagpalang umaga sa ating lahat, saan man kayo naroroon. God is with you. Right? Maraming salamat. Leo Tosar, maraming salamat. Di ba nagpasalamat ako sa iyo? Di ba? Ganun talaga. Maraming salamat sa inyong lahat at mapagpalang umaga. Thank you very much.